Sino dito ang mahilig manood ng concert? Ikaw ba, kabisyo, mahilig ka manood ng concert? Wow, ang dami-dami naman nating kwarta. Parang hindi naghihirap. Pero, I think may iba tayo mga kabisyo dyan na gustong-gustong manood ng concert pero hindi pwede. Bakit hindi pwede? Kasi hindi kaya ng bulsa. Pero may iba naman na kahit sa ngayon hindi kaya ng bulsa, gagawin ng lahat, hahamakin ng lahat, makapambudol lang o makadiskarte lang ng pambili ng ticket. I'm very sure yung mga iba sa nagpunta sa Coldplay concert, grabe yung inipon yan. Hindi lang samaan ng loob ang naipon, kundi syempre pera ang naipon. Pera ang naipon sa paglipas ng taon dahil nga kailangan mo ipambayad sa utang, pambili ng ticket. Yung iba nangutang pa para may pambili ng ticket dun sa Coldplay concert na yan. Alam mo yung for the clout chaser lang. Pero ang matindi dito, okay, sabihin natin na nag-ipon ka para makabili ka ng concert ticket. Tapos hindi naman kasama dun sa binayaran mo yung wristband. Pero bigla mong iuuwi. Ang tindi. 'Di ba? Recently, may lumabas po sa social media. Actually, pinost din yun doon sa mismong event concert kung gaano kalaki yung porsyento ng mga nagbabalik ng wristband after the concert. So, yung neighboring countries po natin, dito sa Asia, Japan, Singapore, yung mga yan, ang tataas ng porsyento ng pagbabalik ng wristband nila after nilang mapanood yung concert ng Coldplay. Samantalang dito sa Pilipinas, grabe, hindi man lang tayo naka-line up 9. 80+% lang ang ating return percentage ng wristband. So, anong ibig sabihin nito? Pinatutunayan lang talaga ng mga Pilipino na mga budulero tayo. Hindi lang pala tayo sumasyaron ng pagkain, sumasyaron din tayo ng wristband. Sa bagay, sa hotel nga lang pag Pinoy yan, naku, lahat ng makita sa hotel, ultimo tuwalya, iti-take out. Sabihin yung hindi. Ultimo nga baso may kilala ako nasa loob ng maleta yung baso. Hindi naman kasama yun. Yung kasama dyan pwede tissue, shampoo, yung mga consumable. Pero yung mga nandun talaga nakapwesto sa hotel, hindi po kinukuha yan. Kulang na lang telephone, kukunin din Kaloka. So sana magkaroon tayo talaga ng disiplina sa mga sarili natin. Kasi nakakahiya Hindi lang nakakahiya sa neighboring countries natin, kundi nakakahiya sa mga bata. Kumbaga kung ganito na tayong mga matatanda, hindi pala ako matanda, sorry. Kung ganyan na kayong mga matatanda, ano na lang yung magiging ehemplo? O sino na lang yung magiging ehemplo ng mga bata ngayon? O siguro pwede pasok ako kasi bata pa rin naman ako. Pero alam mo yun, charot with harot. But anyway, kabisyo, practice discipline because it will go miles. Ang daming mapupuntahan ng disiplina sa sarili. Maraming pwedeng ma-inspire ng dahil sa iyong disiplina. At kahit hindi lahat ng tao gumagawa ng tama, ikaw ang gumawa ng tama at baka magkaroon ng pagbabago ng dahil sa paggawa mo ng tama. Parang pwede na akong tumakbo, no? Tumakbo sa isip mo. Charat! Ang landi-landi naman ang babaeng yan. Well, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. At syawaka piling yung babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocky Tera.